Marhaba! Assalamualaikum! And in this video guys, tuturuan ko kayo magbilang ng numbers in Arabic. So, and guys, gusto ko kayong turuan guys, lalo na sa mga kababayan natin na nag-plan na pumunta dito sa Middle East guys. Yung iba nagsasabi na hindi naman importante na pagturuan natin, pag-aralan natin ang lingwahe ng Arabic guys. Kailangan po guys, para sa akin guys. Kasi po, hindi po natin alam kung ano ang magiging employer po natin. Kagaya ko guys, dito sa bahay ng amo ko, solid Arabic language. Everyday guys, walang English dito. Arabic lang talaga. So, kaya nung bago pa ako dito guys, nahihirapan ako maintindihin sila. Pero kung ano yung sinasabi nila, nilagay ko sa utak ko. So, inano ko, ito pala yung ganun. Kasi based on my experience guys, nahihirapan akong intindihin kung ano yung sikar. So, hiningian ako ng sikar nung bago pa ako dito. Hindi ko alam. Sugar pala yun, sikar. So, ayan guys. Hindi mo alam kasi mayroon din mga employer dito guys na walang pinag-aralan. Katulad ng amo ko. Wala siyang pinag-aralan. So, solid Arabic sa bahay. So, di ba? And, kailangan mong matutunan yung lingwahe nila guys para makapag-communicate ka sa kanila, makapag-usap ka sa kanila, di ba? Halimbawa, may problema ka, halimbawa, may kailangan ka, halimbawa, may iutos sa iyo yung amo mo, hindi mo maintindihan. So, di ba? Ang hirap nun. So, kailangan mong intindihin yung lingwahe nila kasi andito ka sa pamamahay nila. So, ayan, tuturuan ko kayo guys. Yung numbers guys is kailangan din talaga kasi halimbawa, hindi ka binigyan kaagad ng sweldo ng amo mo or kulang yung sweldo ng amo mo or nanghihiram yung amo mo sa'yo ng pera or halimbawa, tinatanong ka ng amo mo kung namamalingki kayo, kung magkano, di ba? So, kung hindi alam ng amo mo magsalita ng English katulad ng amo ko, so, hindi ka makasagot kung ano yung tanong niya kasi hindi mo naintindihan. So, 'di ba? Kailangan mayroon tayong knowledge, konting knowledge in Arabic kung tayo ay pupunta dito sa Middle East. So, ayan, stay tuned guys para mayroon kayong matutunan. So, don't forget guys to like and share. Thank you and subscribe and hit the notification bell for more videos. Ayan. 1 واحد 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 itnataas 13 talataas 14 arbataas 15 kamsataas 16 sitaas 17 sabataas 18 tamantaas 19 tisataas 20 isrin 21 wahid wa isrin 22 itnin wa isrin 23 talata wa isrin 24 arba'a wa isrin 25 kamsa wa isrin 26 sita wa isrin 27 sab'a wa isrin 28 tamanya wa isrin 29 tis'a wa isrin 30 talatin 31 wahid wa talatin 32 itnin wa talatin 33 talata wa talatin 34 arba'a wa talatin 35 kamsa wa talatin 36 sita wa talatin 37 sab'a talatin 38 tamanya wa talatin 39 tis'a talatin 40 arba'in 41 wahid wa arba'in 42 itnin wa arba'in 43 talata wa arba'in 44 arba'a wa arba'in 45 kamsa arba'in 46 sita arba'in
47 sab'a arba'in, 48 tamaniya wa arba'in, 49 tis'a wa arba'in, 50 kamsin, 51 wahid wa kamsin, 52 itnin kamsin, 53 talata wa kamsin, 54 arba'a kamsin, 55 kamsa kamsin, 56 sita kamsin, 57 sab'a kamsin, 58 tamaniya kamsin, 59 tis'a kamsin, 60 sitin, 61 wahid wa sitin, 62 itnin sitin, 63 talata sitin, 64 arba'a sitin, 65 kamsa sitin, 66 sita sitin, 67 sab'a sitin, 68 tamaniya sitin, 69 sita sitin, 70 sab'en, 71 wahid wa sab'in, 72 itnin wa sab'in, 73 talata sab'in, 74 arba'a sab'in, 75 kamsa sab'in, 76 sita sab'in, 77 sab'a sab'in, 78 tamaniya sab'in, 79 tis'a sab'in, 80 tamanin, 81 wahid wa tamanin, 82 itnin tamanin, 83 talata tamanin, 84 arba'a tamanin, 85 kamsa tamanin, 86 sita tamanin, 87 sab'a tamanin, 88 tamaniya tamanin, 89 tis'a tamanin, 90 tis'en, 91 wahid wa tis'in, 92 itnin tis'in, 93 talata tis'in, 94 arba'a tis'in, 95 kamsa tis'in, 96 sita tis'in, 97 sab'a tis'in, 98 tamaniya tis'in, 99 tis'a tis'in, 100 miya. So, ayan guys, and let's count now by hundreds. So, 100 miya, 200 miyatin, 300 talata miya, 400 arba miya, 500 kamsa miya, 600 sita miya, 700 sab'a miya, 800 tamaniya miya, 900 tis'a miya, 1,000 alf. So, ayan guys, and I hope mayroon kayong natutunan sa video na to guys. And if you want to learn more, so just subscribe my channel and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future, and I want to share something from you. So, thank you so much for watching. God bless. And don't forget to like and share in this video kung nagustuhan mo. Maraming salamat!